Bago tayo magsimula, kung hindi mo pa ako kilala, kasi hindi pa rin naman din ako sikat, pero mahilig ka sa gadgets, sa technology, sa mga cameras at kung ano-ano pa, baka gusto mo mag-subscribe. Tsaka pindutin mo na rin yung notification bell para ma-notify ka every time na may bago akong video. By the way, okay ba yung microphone? Okay ba yung boses ko? This is the Rode NT1. And in this video, yun yung pag-uusapan natin. Pero bago yun, gusto ko muna magpasalamat hindi kay Rode, pero kay Gadget Master. Well, syempre, salamat din sa Rode sa paggawa ng gantong microphone. Pero salamat sa Gadget Master sa pagpapadala ng microphone na to para matry natin and para masubukan natin at makita kung para kanino ba yung mga ganitong klaseng microphone. Having that out of the way, let's do the unboxing. Ngayon na nakita nyo na kung ano yung nasa loob ng box kapag binili nyo tong microphone na to, pag-usapan natin yung 5 bagay na kailangan nyo munang malaman bago kayo mag-decide talaga kung bibili ba kayo ng ganitong microphone or hindi. Unang-una sa lahat, nakita nyo naman sa unboxing, itong microphone na to, wala siyang kasamang boom arm stand. So itong gamit ko ngayon, generic mic stand lang to na nabili ko way before pa, nung bata pa ako. Buti kasya siya, buti pwede siya. Pero yun nga, wala siyang boom arm stand. So kung nag-expect ka na pag binili mo siya, pwede mo na siyang agad i-set up sa table mo, patayuin sa table mo kung ano man, hindi mo siya magagawa. Meron actually 2 ways para mabili mo yung microphone na to. Number 1 is individually yung microphone lang. The Rode NT1 lang. And yung second naman, package siya, kit siya, na the Rode NT1 and the Rode AT1. Mamaya pag-usapan natin kung ano yung AT1. So dalawa siya. Pero either way, wala kang makukuhang boom arm stand. And para sa akin, disappointment siya. Kasi marketed to as podcast microphone, gaming, streaming. Pero na usually, typically, naka-arm siya sa table mo. Pero ito, walang boom arm stand, walang tabletop stand, kahit ano. So yun lang, have that in mind na pag binili mo siya, kailangan bumili ka rin separately ng boom arm stand or tabletop stand or kaya ito, generic mic stand. Pangalawang bagay na dapat malaman mo about the Rode NT1 is kailangan niya ng audio interface. Kung katulad kita no, na pag narinig yung audio interface parang automatic, wala na yan, rejected na yan kasi parang komplikado na yon. Try natin basagin ngayon yun. Kasi ganun ako na pag narinig ko yung audio interface, parang ayoko na yan. Usually, after ako sa mga microphones na USB type, yung tipong pag binili mo siya, may kasama siyang cable, USB-C or USB-A, na pwede mo siyang directly connect sa computer mo, sa iPad mo, ready to use na siya. Ito hindi. Isa pa yun na pag binili mo yung microphone only, the Rode NT1, hindi mo siya magagamit agad. Kailangan mo ng audio interface and that is the Rode AT1. Yun yung sinabi ko kanina na yung pangalawang way na mabibili mo siya, yung package, the Rode NT1, kasama yung audio interface na Rode AT1. Yun yung gamit ko ngayon, yung Rode AT1. Wala akong ganon kasi like I said, ayoko ng audio interface or whatsoever. Pero nung papahiram ni Gadget Master yung Rode NT1, tinanong niya ako kung meron akong interface, sabi ko wala. So nagpadala din siya ng Rode AT1. Pero ang alam ko, separate niya tong binibenta. Yun. So dahil nagpadala siya ng Rode AT1, nagawa kong i-connect yung microphone do sa audio interface and then the audio interface would be connected to the computer. In my case, to my iPad. So kung may mindset ka na komplikado pag may audio interface, parang ganito lang, parang may extra 1 step lang kumpara dun sa mga USB type microphones. Kasi nga may audio interface. Pero
all in all, simple pa rin naman siya. And guess what? May advantage din talaga pag may audio interface kasi ito yung mas proper, mas appropriate kumbaga. Kasi it uses an XLR cable, meaning ito yung mas malinis, mas malinaw na transfer ng audio, no? Kapag kasi USB-C, USB-A, okay naman, maganda rin naman, pero mas tama lang kapag audio yung pinipick up mo, XLR talaga yung ginagamit natin. So kaya ito, let me know kung malinis nga yung naririnig yung audio using the Rode NT1 together with the Rode AT1. And another thing about the Rode NT1, wala siyang 3.5mm audio jack na para ma-monitor mo yung sarili mo. I'm able to monitor myself through the audio interface. Itong headphones na to, connected to hindi sa microphone pero dun sa audio interface. So yun, unlike kasi yung mga dati kong ni-review, diba, matatandaan nyo na meron siyang audio output na dun mo pwedeng i-monitor, zero latency. Pero dito, wala. Kailangan mo talaga ng audio interface. So kumbaga, talagang microphone lang talaga siya, no? Yung Rode NT1, nothing more, nothing less. Walang built-in audio interface. Separately mo siya mabibili. Okay, pangatlong bagay na dapat alam mo bago mo bilhin yung Rode NT1 is this microphone has cardioid polar pattern. Ano ibig sabihin nun? Mukha lang siyang technical sa unang dinig, no? Pero meaning lang nun, priority niyang kunin yung sounds na nanggagaling sa harap niya. Sa gilid, pwede rin, makukuha niya rin yan. Tsaka yung nasa likod, kuha naman yun. Pero yung priority niya, yung best quality na makukuha niyang sounds is yung nasa harap niya. So pag sinubukan natin yun, hello, mic check, okay pa rin naman, di ba? Hello, mic check, okay pa rin. Pero yung likuran, hello, mic check. Parang sinipon lang ako nung nasa likuran na. Pero okay siya kasi malinaw siya kahit nasa gilid na. Pero yun nga, kung solo ka lang naman, podcast, gaming, streaming, something like this, ay ideal talaga lagi yung cardioid polar pattern. Disadvantage ng cardioid polar pattern is kung meron akong in-interview sa kabilang side ng microphone, like kunwari nasa likod siya, hindi siya makakapture ng maayos. Talagang ako lang yung maganda yung audio. So talagang meant siya for solo creator, just like what I'm doing right now. And so yun nga, kapag nagpa-podcast ka, usually naman solo ka lang nun. Pag meron kang in-interview, kailangan mo na mag-invest ng isa pang microphone kasi hindi siya mag-work. I mean, mag-work pero best siya for this kind of setup. Yung advantage ng cardioid kasi is kung maingay yung nasa likuran mo, kunwari nasa likod yung aircon, medyo muffled siya, medyo nabablock siya dito. Unlike kasi kapag omnidirectional, kapag buong sides okay yung capture niya, lahat ng noise makukuha niya. So kapag cardioid, mas malinis yung capture ng sounds. Mas malinis, edi mas okay yung tunog mo. Yun. Having that said, it leads me to my fourth point, that is the Rode NT1 delivers a professional sound quality. Naririnig nyo naman siya, so let me know in the comment section kung talagang okay ba, kung professional ba yung audio quality na naririnig nyo ngayon. Sa naririnig ko kasi ngayon, okay na okay siya. Aminado kasi ako na hindi maganda yung boses ko. Hindi ako naturally born speaker. May mga tao kasi na kahit pangit yung microphone, ganda talaga ng boses nila. Alam mo yun. Pero ako, parang advantage sa akin yung mga ganitong gagagandang microphone kasi napapaganda niya somehow yung boses ko. And hindi ko sinabi na good, hindi ko sinabing great sound quality, pero sinabi ko na professional sound quality kasi ganun talaga yung dating sa akin. Again, let me know in the comment section kung professional nga yung dating niya. Pero sa akin, sobrang okay nung dating nung sounds niya. So far, ito yung pinakamagandang condenser microphone na natry ko dito sa channel na to. And yeah, expected naman kay Rode yun kasi matagal na nilang ginagawa to. Honestly, nagulat ako the first time na ginamit ko siya. Sobrang linis talaga nung nakukuha kong sounds. Lastly, na kailangan nyo malaman is this microphone is priced at 16,840 pesos. In US, that's around $340. Yeah, that's the individual price. Yun yung Rode NT1 lang, the microphone lang. And yung kit version, yung may kasamang audio interface, that's around 24,200 pesos. By the way, Lazada prices yun, no? In US, that is $480. Now, mahal ba siya? 16,000 for a microphone, 24,000 for this entire setup. Mahal siya kung mahal, pero kasi pag tinignan mo siya sa perspective na audio is as important as the video, meaning microphone is equivalent to the cameras, to the lenses, na way more expensive. Hindi siya ganun kamahal.
Kasi cameras, sobrang mahal talaga nun. Even the lenses, sobrang mamahal nila. And for 24,000, for this kind of quality, I don't think it's that expensive. Kasi ako personally, kahit hindi masyadong maganda yung quality ng video, actually kahit smartphone video yung nakikita ko, pero pag ganito yung quality, pag quality yung audio, ako napapanood ko talaga, natatapos ko yung video. Kasi iba yung dating nung maganda yung quality ng audio talaga. So, 24,000, again, mahal siya kung sa mahal, pero kung mabibigay niya sa iyo yung quality na hinahanap mo, I think okay siya for that price. So as conclusion, again, meron akong mga ayos sa kanya. Number one nga, yun nga, yung wala siyang boom arm. Sobrang di ko talaga maintindihan yung logic behind that, na podcast microphone pero walang boom arm stand. Pangalawa na ayaw ko sa kanya, medyo malaki siya. Kita nyo naman, no, for parang natakpan na yung mukha ko. Ganun siya. Syempre may different angles na pwedeng gawin, pero sa mga na-review ko na microphones, relatively malaki yung Rode NT1. Pangatlong bagay na ayaw ko sa kanya is hindi siya ganun ka-portable. Pero maganda, ka-portable. Hindi siya ganun portable. Kasi nga may audio interface. Kasi yung mga iba ko nga microphones, USB type. So, rekta talaga yon. Na pag microphone lang, may kable ka, rekta na yon. Pero ito, parang hindi mo siya pwedeng dalhin sa restaurant na parang setup ka ng audio interface, microphone. Parang hassle, no? Ganun. So, pero, again, kung nasa bahay ka, stationary ka lang naman, perfect siya. Pero yung kung mobile ka, at gusto mo siyang dalhin na para meron kang mobile na podcast station, medyo mahirap ata to. Nasabi ko na ba na medyo mabigat siya? Kasi yun, medyo mabigat din siya. Kasama yung mga shock mount and everything. Yung kable lang ang bigat na kasi XLR nga. Pero, okay naman yun. Hindi siya super bad side. Gusto ko lang sabihin yun para din makonsider nyo siya kung bibili kayo nito. Meron pa ba ako nalimutan? Wala na. All in all, para sa akin, super recommended itong microphone na to for many people. Again, for people na kailangan nila ng podcast microphone, for streaming, for gaming. I think for online meetings, medyo overkill siya. Again, pwede nyo pala siyang gamitin for online meetings kasi you can hear what's happening in the laptop sa computer nyo and pwede kang magsalita nga. So parang naririnig mo yung kausap mo and rinig ka nila clearly. So yun, pwede mo siyang gamitin. Pero I think overkill nga siya doon. Pero for podcast, kung balak mong seryosohin yung podcast, no, podcasting, I would recommend this microphone. Baka pala napapatanong kayo, hindi ko nasabi kanina, pwede bang gumamit ng ibang audio interface sa Rode NT1? Probably, pwede naman. Hindi ko lang na-try kasi nga wala ko ibang audio interface. Ito lang yung pinahiram sa akin. Pero probably yes, kasi kaya nga siya binibenta separately. Kasi baka may mga tao na nga na mayroong audio interface na. I believe kung meron siyang XLR na connection, pwede naman siyang gamitin. Same logic naman siya. Pero yun nga, sa akin, kung bibili ka ng package yung 24,000, I think you're good to go. Sobrang okay na nung AT1 and the Rode NT1. So ayun, sana may natutunan kayo sa video na to. I am sure hindi ko na-cover lahat ng meron itong microphone na to. Pero I believe for a lot of people like me na hindi naman after sa super technical discussion ng mga bagay-bagay, I think yun yung mga importante na dapat alam nyo bago kayo mag-decide kung bibili kayo ng Rode NT1. Pero interesado ako sa mga thoughts nyo, so let me know in the comment section below. By the way, salamat again sa Gadget Master sa pagpapahiram ng Rode NT1 and the Rode AT1. Ngayon ko lang narinig yung boses ko ng ganito kalinaw. Hindi ko pa rin masabing maganda, no? At least malinaw ako. So that's it, ladies and gentlemen. If you're getting value from this video, please do like and subscribe for more not super technical but rather practical approach to gadgets and technologies. Until then, salamat sa panonood.